Good news naman po tayo, IFM Dagupan Dugtong Buhay Blood Donation Project 2026 sa matagumpay na naisagawa. Ikwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Matagumpay na naisagawa kahapon, March 30, 2026, ang Dugtong Buhay Blood Donation Project 2026 na pinangunahan ng RMN Networks at 104.7 IFM Dagupan. Katuwang ang RMN Foundation, SM Center Dagupan at Region 1 Medical Center. Isinagawa ang blood donation drive bilang bahagi ng patuloy na pagbibigay serbisyo publiko at pasasalamat sa mga taga-suporta ng istasyon kung saan ilang mga individual ang nakiisa upang magbigay ng dugo para sa mga pasyenteng nangangailangan. Ano mga gulong sila, nandito na po kami. Para po makatulong po sa ating mga kababayan na may nangangailangan po ng dugo. Layunin ng proyekto na madagdagan ang supply ng dugo sa blood bank ng Region 1 Medical Center na magagamit sa mga emergency cases at iba pang kritikal na pangangailangan sa rehiyon. Bilang munting pasasalamat, nakatanggap ng tig-5 kilong bigas ang unang 30 na donors na matagumpay na nakapag-donate ng dugo sa nasabing aktibidad. Naging matagumpay ang proyekto sa tulong ng iba't ibang katuwang at sponsors mula sa pampubliko at pribadong sektor, kabilang ang Jose Jacintes Grill and Restaurant, Meditech Medical Clinic and Laboratory, Tri-M T-shirt Printing, Decorp Dagupan Electric Corporation, Mayor Doc Ming Rosario, NIA Region 1, Board Member Heidi Sanchez Pacheco at San Fabian Angels Foundation sa pangunguna ni Marlene Narvarte. Sa huli, muling pinatunayan na nasabing inisyatibo ang diwa ng bayanihan kasabay ng panawagang ipagpatuloy ang advokasiyang Donate Blood, Save Lives. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.